Daddy. Daddy. Big. Papunta na kami sa Marriott Hotel. See you! Oh, pa. Ano kaya ang transition? So, nandito kami ngayon sa lobby ng Marriott. Hinintay namin si Mami. Check-in lang siya. So, naayos na po namin yung mga gamit sa room. Mag-iikot-ikot muna kami. Ang bigat ha. Ginagawa. Kita ka sa TV oh. Sa Marriott Cafe po, buffet siya, pero pwede rin naman po kayo mag-order ng a la carte po doon. Ah, pwede? Ah, balik na po kami sa hotel. Magsuswimming na kami. Ah, grabe, busog na. Wala. Lalabas na. Maputok na sa pantalon ko. Sobrang busog. Wow! Mami, oh. I wanna see what it feels you don't get too far. It's required for jumping, dancing, strolling around on the. Dali, baba. Ang lamig. Oh. Hindi ko kaya. Ahot ako. Hindi kaya mo yan. Talaga mo si Mami.
Bang ako! Clothing brand. Clothing brand. Ano yan? Marami. Flower. Hotel. Hala? Parang... Zoo. Manila. Nope. Manila. Zoo. Train station. Ano na? Subject. Matik. Ginagawa. Matik. Ano matik? Ganun pa na gano'n ang matik. Matik. Yung season. Summer. Gagaya ka lang ng Music. Yes. Oh, talo. Dalawa yun na. Car brand. Ano ba? Mercedes. Ilang Mercedes. Ilang Mercedes. Home appliance. Rep. Rep. Refrigerator. Pares lang. Simulation. Civilization. Fast food chain na nakainan natin. McDonald's. Yung. Adidas. Boracay. Oriental. Blue. Manila Hotel. Rolex. Marlboro. Mercedes. Division na bahay tayo. Majestic Palm. Hotel ko saan ka na-celebrate ang birthday? COD. Talo. Gusto na-celebrate si Bebe ng birthday? Sofitel. Birthday mo pala yun. Insekto. Mosquito. Ginagawa mo. Pangalan ng Korean actor. Ayu. Ayu. Tama ko tayo. Oh, hindi. Ito lang yung akin. Sino si Park Bo-sung? Parang Pogo yun! Malika. Siya ba ano? Up where they walk. Ground floor. Yeah. Bombastic. Sisipag naman ng langgam dito. Naglalakad hanggang 5th floor. Ginising ako ni Iya. Tulog na ako. Sabi niya, "Te, saan dami langgam? Saan nanggagaling yun? Paano ako malalaman saan nanggaling yung langgam?"
Kumukuya pa si Mami. Inumin mo, inumin mo. Asim! Tingin sa babae ka na na, Mami. Tingin ka na. Ang tipid ng itin mo. Nalugi ka ba? Daddy mo pa niya nga. Daddy mo ganun. Sabi niya. Ganti ka eh. Ganti ka. Nung magagawa, laging natutulala, tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Sana all. Yan, ganyan. O, dito ka tumingin. So, nakabalik na po kami sa room. Ayan. Ayan sila, nagliligpit na sila. Mag-check out kami. 12 yung check out namin. Nantok pa ako. Sobrang busog. Tapos, ikot muna kami sa Okada. Ganon. Ganto? Hindi, ganun o. Ah, ganon pala din. Hindi nakasama yan. Ganon ba? Ganon? Tapos? Ikaw nga. Ay, hindi ka pala di pwede mo ano, kasi di ka naman kapag sa card. Hindi ba tayo dito bibigay yung card? Kanan, yung parking. Wala ba sa to? Grabe, no? Laki ng parking. Laki ng parking. Tandaan mo kung saan tayo nag-parking. Ha? Nag-park. Baka maligaw tayo. Dating parking dito. Agad kami sa swimming pool. Ay po. Galing na siya po yung gano'n. Lapit na po. Ang layo. Hi! Inakatatik parang itlog sa likod swimming pool. Ito pala yun. Hindi kita napuntahan. Pinaalis yung mga ibig. Makapasok na tayo init. Marami mo na bumangon ah. Pagod ka, boy. Pagod sa gastos. Try mo. Diyan ka na lang, tulog ka na lang dyan. Diyan, dali. Seafood na lang daw. Bye! Naliligaw na po kami. Hindi naman alas na kami nag-park. Sobrang laki ng parking. Naliligaw kami. Alam ko lang sa ano tayo, no? Dito kabila. So, nahanap ko na po.
Maling parking pala. Maling parking floor yung napuntahan namin. Nasa second floor pala sila. Tapos ground floor. Nahanap ko na! Nasaan baba? Gana. Gana. Baba. Sabi, kasi alam ko may post yun eh. Oo nga. Meron ko. Nakita ko kasi yun, 2. Sumaba pa ako. Ito ka na. Dito yun, ground. Second floor pala tayo bumaba. Ayan na yun yung sakyan. Ayan. Tcharan! Diyan ka lang pala. Kinaban ako. Natatawa naman kayo. Tuwan-tuwa na naman kayo sa akin. Ako hindi kasi natutuwa eh. Habang kayo oo, ako hindi. Ano talaga? Parang kang Chinese farmer.